Bab, di ba kanya? Ano naman, Aji? Tabalak ko. Pag umalaw ka dito, tapos sumaruno ata. Punta kayo na kanya mata, mati. Kasi ka na ako? Sana all. Kita. Uy, sana all! O kita ang taratang na eh. Sumaruno. Isang pali ka nga talaga. Kaya sa Aji ba naman, guys? Sakit na. Tarentan. Bakit? Pinakakasta ka. Kapanang. Ba't pa na may kagawad? Uy, sana all! Kapay. Kapanan nyo. Sabi nga kapag ni kagawad. Ay na, kanyami lang natin ako. Ang kadyayon. Sino pwede kakadwayo? Kali ba? Talo kami lang. Hanggang baybayaga. Bigbiga man lang mapukaw ka tibalayon. Kapay, makasubsubli mo na. Ay, sigurado lang. Magsubli ka dagos. Yun, ginagod kayo. Hindi ka matalagang. Ay, hukis sa pagkain ka man lang bumanawan. Ibusam lang ati kang kanot. Unay kamutan, nag-imot kamutan. Wala alala pamigsak ka. Ay, hindi din. Ado pa lang sa-saom dita. Siyod ba ka? Ikaw. Ay, hukis sa ba? Magsubli ka dito. Ay, atakang kanak. Ayun ka yan. Kinang magkamanan. Nakadugdug yun. Tani ma. Ay na. Kalaban tao na ta. Ay nagadyo walis ting-ting ituwi na yan. Oh no! Gawin. Oh yeah! Si Sabana. Katpay. Aray. Wala nga sa kanya na. Ano? Hintan? Ha? Ay, madipay. Try kami ang pumutot. Siyempre, mapantala ako na pala dito. Yun, sir. Tangaro din. Nyamit din ka pa nagdigo. Kaya lang tayo biga ako. Kalungkatang kan tumulaan, sir. Tano na presko ti bagay. Presko. Huwag at tubay ito kan tumulang. Bak. Titan. Well, dalos mo kita ni. Huwag tabayan na. Dito na. Batin ta kamta na grumitan. Uy, wali sa magiti maruta. Ang kagruruta, wali sa magiti. Gusto nga plastic, dapat nakasegregate. Sige, kung may sama nga sa ako na balang. Ate na isa ko. Lipata mo, nagdala ti talumtan. Emotional talent. Lumagas ka tayo di barangay hall. Saan? Muna nga rin ni kapitan nga community service tan. Hindi ba nga tamo ni kagawa to? Nga matalagang ka. Sumarang pala tayo. May meta dyan, sumampu ni kagawa at makita na nga dati na dalusan tam. Sigurado nga rin nga mang titubay to ajam dama. Ayun na. Madimang ito dati, ang muna mangyari kanya na. Nakasubuto di barangay hall. Pistahan ka na. Una. Itaag ka, madi nga ma-terminate. Yan na eh, nagadun na dalos ako. Itit ka lang at itit kita. Nagsapa na balak mo di ilakot na kalakal mo. Ito ay kwartato eh. Ayan, George. Andres, namigat kan?
Nagnigatak ba say, sumubok tatay di balay. Imo na pa ni bakit ko yung nudos langan ng kayo mo na pa. Wadipay. Hindi ka mo umangmangan. Tubay po mo tamang. Sa ako makita na nairo ko tayo. Kado ako. Dalusan ko. Ngayon na niya ako kapitan dito yan. Ha? Batong sapay natin eh. Naman, mabalim pa. Mabalim pa yata, basta ipapabuti sa rocks. Ha? Oh, wala kang mabalim pa eh. Mabalim pa yata. Ano matim kahit kayo yapit ko? Hindi ah. Maya tayo. Natangan ako. Kinatapay lang ako si Andres. Kaya, aso, mirinda ta. Bayag mo na po kagawa dahil. Nakwarta mo Andres. Emotional Ang tata mo, dumawat kini bagat ka. Sakto-sakto ko man eh, datindahan ta na eh. Ano Andres no, iutang tapay lang ni Kagawad. Pati sagot na ako ni Apo Kagawa di 2 by 2 tang. Anong tanong ni Apo Kapitan mo tiyo tangan ta? Ngayon, dakil sahod na. sana o! Ano? Ito na. Madi nga nga makaungit ni Apo Kapitan. Mamamuan na nga iut utang tas una. Ay na, dimpay kayat. May bayang tawa ulit na may balod tang. Sa bagay. Talaga dakil mo tama maya. Ano? Yutang sa saan? Mabalin nga si Kalatan Andres. Kabaan na kata kay Murami din eh. Kapitan Daytan. Ay na, kabaang kabay. Ang yung tungtong batang kasaba, di kanto ba kinabaan? Aram tulaki di utang ay. Sa bali ata tungtungan nga utangin Andres. Tsaka sila kababain mo no utang tas una. O di maday. Awan ti mangmangan. Dalo sa lahat to yan. Sumamagtuman lang na Apo Kagawad. Mabisina araw. Kakaptutak, kukutilak pa eh. Kung nagsalsweet ka mga driver na. Gusto sa bang kapag kakapsot ti taon, nagsalsuitain. Kadulaki ka mo muna. Kasi mo nga talaga. Kasi mo ka raramida, kagkapsutak. Gusto sa man naman itultulad kanyam. Talaga nga dati tama mo. Hoy, natado mo di tama kaysa malay. Sumadal katan. Pinobrakon si Kawampay. Walis lang ako, gumong. Kaya nagkulit ka agad kakapsutang araw. Ukis di sabam. Anong araw may isang agdalas di tayo. Sige nga rin, tagwalis ako. Ukis di sabam mapita ka. Italo sa kata, kababayin mo tabi di lumabas. Ukis di sabam, hindi pa yung madali ka. Palong ka nga talaga, hindi ka pang panunod. Naganor batuna na eh, nagparsak nga di. Griga lang, tapos kung kaduan aya. Dapat yung matamaan mo tao. Dali ka niyan. Isa ba natin ang tao? Aba na pa'y timuriyot, animal. Wala paskan. Jaya mo pa dyan eh. Katigtagpay. Jaya makadano ka din na mitilan. Nuyo nga talaga. Wala paskat na, di highway. Amaman nga pakpakilaman ti diskarte ka Andres. Okay, sa tamang hindi. Bahala ka pagkat mo. Susurwang talaga ro daw. Piling mo pa natin kaya mo. Bahala ka ta. Busi-busi na kapay lang, nabanog lang ang tao. Oh, malpas ka talaga walisan. Karon mo to, kita walwalis ang mababato kong darak. Muriyot ka nga talaga. Andres, sino katapay lang sa magwalis, sa magtabat. Tudot kayang ko. Pakpak
kawan. Pagkamalandak to pa yung muryo dito. Andres, ako mo nagagawa din. Nagpudutin ni, aldawin. Baka mo tinitindan na tan. Hitinran nga bagbagam. Baka ininjan na tan ah. Kisti sa mga mati nga pa Indian. Karay, tanong pa mo. Ang Indiano. Mortaling ka nga talaga. Tiinjan nga bagbagak. Adi madi nga sumipo. Sig. Siguradong kami na. Kinagadumang kami nga Indian. Ganito pa Indian manggo. Tsag. Ukiste sabam. Mortaling ka nga talaga. Ano nga tanong pantalata sa puli na yun? Ha? Sige raw. Kapag kita hindi barangay hall. Isina mo lang na yun. Tumati na dalawasan tan na eh. Nasasyaat pa. Dami lagay panunot mo. Kisti sa bang madi na kasta-kasta. Walis na ta gamit mo. Puro nga tayo gamit ka. Kaya mga sinak tayo bus mo. Ay, kisti sa baanan. Nagadumasaba tati pay. Saan kayo galing? Ako galing mental. Diba? Galing hospital. Kaya mental hospital. Ang aga-aga, Andres, ganyan na naman pag-iisip mo. Bak, di ka naman nakabisap sa pulo nata. Kapag ka nung sa pulin na. Kudamaan ka niya na. Baka mailaw ka niya mo. Sinasabi mong mailiw ka dyan. Talaga naman. Lagi mo siyang hinahanap. Parehas kayo ni Emot Mercedes. Bakit mo ba ako nahanap? Tatanungin ko lang sana kung okay na kayo ni Maila. Tatanungin. Ang sabihin mo, gusto mo lang magtayo ulit ng bread. Nandiyan ka na. Walang butas ngayon ng brief niya. Ukis di sa pamandre, sagtal na ka man. Pag-trade paman ni Anjay. Nagdadanggol mo pa yata. Ha? Di mi amaw. Nasunod ka pa. So nagsina ka ni Mayla. Panunot ka man. Oo na, Andres, ako na. Paulit-ulit. Ito talaga naman. Alam naman kasalanan ni Emma. Tal na kayo man. Tal Andres, hindi sa pulin ni Kagawa din. Mabisina ko. Sige na, untaan. Gusto na untaan ako. Suro ta. Itakan niya maano mayat ka. Kunin ba ang takayat? Lumabalimaw? Saan ba kayo pupunta? Sa langit. Gusto mo sumama? Hindi ka mapupunta sa langit, Andres. Sa impyerno ka. Okay lang. Basta, may alak. Kung kayo sa langit at imperno, basta ako kayo may lang. May lakan. Ito na ka man. Naman kayo. Huwag pa iti kwame. Personal break me, Andres. Personal tarupan mo. Madina pa yung mitimbang madinak kayatin, no? O di siya timang bagan. O di nakakayatin. Lukas dito mapasamak ko na madinak kayatin ki, madikmit kayatin, ha? Wala nga ipilit ko pa yati bagbagik, no? Madina nga talagaan. Basta ka dapat nagpanunaw. Lalo ka mabaa ka na. Pag mong sinusunod yung mga sinasabi sa'yo ni Andres Baak, masisira lang yung buhay mo. Ay, di ako siguro sa buhay niya. Ikaw. Goodness. Tal na kayo man nga duwa. Dati nga perdit, pinag-belt ko. Oh, narinig mo yung sinabi niya. Matagal na daw sira yung buhay niya. Kaya huwag na kayong pumasok sa buhay niya. Emotional damage. Bob, di ba kanya? Ano man, Ajay? Tabalak ka. Pag umanaw ka dito, tapos sumaruno ata. Hindi kayo na kanya mata, mati. Kasi ka na, oh? Sana all. Kita. Uy, sana all! Oh yeah. O kita ang taratan na sumaruno. Sa bali ka nga talaga. Kaya sa Ajay ba nga, Andres? Sakit na. Tarentan.